Yan, napakasarap po ng ulam natin today. Hello guys! Welcome back to another mukbang today. Napakasarap na pagkain natin. Ayan, meron tayo itong seafood, crabs, at saka maraming prawn. Sobrang gutom na ako talaga, kaya kain na. Kain na! Ayan. Kauuwi lang namin. Hindi ko alam kung ano unahin. Crab or ayan. Guys. Grabe, ang sarap. Lagyan ko po ng maraming garlic. Sobrang sarap. Sakto yung mga garlic, sobrang dami. Masili. Panghang-hang. Panalo.
Mm. Mamaya magsa-shoutout po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Meron pa tayong maraming rice. Ito lang sa gilid. Kanin. Nood kami ng volleyball kasi. Grabe. 22 hours na akong hindi kumakain. Ngayon lang first meal ko. Grabe. 22 hours. Last ko kasing kain kagabi is 7:41 PM. Tapos ngayon 5:25 na sa hapon. First meal. Sarap ng meat.
hinihintay ko mamaya is yung Petrogas at saka cream lime. Grabe mo. Sarap. Kumusta na kayo dyan? Ako medyo hindi ako masyadong maingay kasi andito ako sa kusina. Tapos natutulog si butchokoy ko. Habang si Kati naman nanonood ng volleyball. Kahit yung siya nakakain na. Shoutout nga pala kay Siski kay Cravings, kay Rina ni Tunyeng, kay Mother Shingo, at kay Ma'am Ruby. Nag-comment siya sa last mukbang ko. Maraming salamat, Ma'am Shi. Kahit sobrang sikat mo nila, no? Sina Mercedes Las. Hello, Ma'am. Sweetie Mami TV. Hello. Tingnan natin kung sino-sino ang memorize natin na mga laging nanonood. Sila Lion of Judah, hello. Sila si Rick Rock Foodie, of course. Sarap naman. Sauce pa lang panalo na. Angel Mendoza. Ito. Yan, gumising na si Butchokoy. Bilisan na natin kasi iyak ngayon. Tapos mag-shoutout na tayo. Don Frank, hello. Si Idol, kalimutan ko ha. Mamaya Idol ha. I-shoutout kita. Kasi lagi yung talagang nanonood sa akin si Idol. Sila si Mildred Companier pala. Companier family. Kyle. Ayan. Kunti na lang. Ito na tayo sa, of course, shrimp.
Marami kasi yung nagpapa-shoutout. So, mag-shoutout tayo after nito. Nagmamadali lang ako. Para makapaglaro na kay Buchukoy. Ayan guys. Woo! Okay, last bite. Shoutout na. May naman pa konti. Bigay ko to kay Cathy. Thank you guys. Shout out time. Guys, shout out. Ayan, shout out ko lang again si Don Frank. Thank you so much. To Cindy CYNDI, isa ding vlogger. Thank you sis. Foodie KR, shout out po. Inday Caroline. Hello Inday Caroline. Nor Ambergay. Maraming salamat. Ati Tan. Ayan. Shout out. Of course, Reyna ni Tonyeng, the one and only. Please, puntahan niyo si Reyna ni Tonyeng. Please, check her channel. Isa ding magaling na mukbanger. Sweetie Mami TV na napaka-supportive from Davao. Kumusta ang mga taga Davao diha sa Kabisayan o sa Mindanao. Manginaot ko nga okay mo ang tanan. El Ferro TV, watching your vlog from Melbourne, Australia. Maraming salamat. Oy, oy, oy. Of course, again, Mercedes Las, Kilo Ma'am, Rainier Rose Aguinaldo Conyado, Zera Solano, Julian TV, na mukbanger din, Maria Rosario Paras, shout out po. Sarah Good Vibes, shout out. Ayan, at least 1 cup of rice lang daw. Yes, 1 cup of rice lang. Pero today, nagutom ako ng bongga. Siguro mga 2 cups yun. Sarah Good Vibes, shout out again. Gugo81, shout out. Angel Mendoza in Seoul, shout out. Simrose Simaya, shout out. Maritin, shout out. Josephine Cabalan, shout out po. Josephine Cabalan, pa shout out daw. Ayan. Jason Laksamana, ito si Idol. Jason Laksamana, maraming salamat Idol. Laging nanonood ito, as in always talaga. Princess Angela, hello mga princess. Ma'am Sherby again, thank you so much Ma'am She, napakasikat nila. Tsaka yung asawa niya si Alfie, grabe, pero they are very humble pa din. Sobrang salamat sis. Delcy Garcia, shout out. Maria Sprindao Dos Santos, Walma Amzan, Jade Smart TV, Rose Ann Lozada, shout out po. Ayan, sa mga taga Davao diha. Rose Ann Lozada, Florenda Comiso. Maraming salamat sa compliment mo. Sobrang salamat po. Ayan, ingat po. Next time na naman. Bye guys!